Good afternoon. We are here at Camp 1. It's day off and absent day with my danzkie. Hi. Daro naami diri sa Camp 1. Samahan nyo kami guys kung saan kami pupunta. So nice talaga yung nature. Ano ni? Ito bagkik. Dito, stop muna kami dito kasi nagsi-CR si danzkie. Cute oh, cute kayo lang CR. May mga art. Uy, waka nagsirag pultahan. Ayun, ayun si danzkie. Wala siya na nirag pultahan no. Nice talagang Bukidnon Camp 1. Humana siyang CR. Mustang pag CR. Kira. Ako ito mo. Kita nyo guys, nilas lang din. Ay, tapos sa Tagalog na putik. Smile good. Ilang heritage house di makita, nagagahoy. Okay. Nice weekend view guys. Nakita kami ng sulod. Naasil, kasi pangalan ano Dan? Papa ninyo. Papa daw na ako. Ano pangalan ano ba? Ano siya ang house? Ang kalisa. Ito si danzkie ay. Guys, kung mag-rides mo, dara. Tanaw lang na. Oh, kabalo na mo ha. Kung pila.
Benefits of trees. Okay, just contact this number. Oo na, nakabili. Hindi pa nakakataon na. Okay, buka po sa kilay. Hindi na kahoy. Pwede? Ay, dili. Hindi na kahoy. Nice swimming pool, guys. Bawal musulod. Bawal daw musulod. Pwede ra? Oh, pwede ra daw. Picture lang. Ah. Okay, thank you. As you can see, guys, muna lang swimming pool. Clear kayo lang swimming pool. Wow. Huh? Pictures ako dere ha. Pili lang day kay isa ilang swimming pool, guys. Napay isa. Nice siya. Ilang butag net sa taas kay dahil siya mahugaw kung wala kay daghan kay siya punuan. Danzkie, smile. Ay, lang bro. Balik namin sa mo ang gigian. Ato pala mi sa Pikas Kanto. Dito. Murag naa sa Foreverland. Danzkie. Foreverland. Na mga shopinyahan. Shopinyahan, di ba? Shopinyahan. Wala ko na mali ko. Plano pa lang mo muna aging dala mo guide. So, dala nila po video. Hangak. So ito may isa kayo kataag naman yung dire. Wala. Nawala mi guys, asa daw mi moagi. So much better than me. Ito oh. Ha? Farm. Tsaka farm. Yes, dito sa restaurant ba no? Okay. Naami diri sa ride sa bike daw. Rides. Kani siya. Ayun ni siya. So, ako sa ilahang ian. Lang saun. Eh, naikuan. Wala, ito sa inyo. Pila ko ka na. Ito di ba, okay na to tanang 1,000.
Pabalik namin sa among lungga guys. Lungga gyud. Dan. Nga.